Idol. Ito yung mga dapat nagbabiral, oh. Tingnan mo kung gaano karaming huli ng tanigi, oh. Tapos, ito dapat ng million views. Saya kawawa naman. Anda, biruin mo, Ilang views? 40,000 views lang, 6 days. Tapos, gano'n ang dami, ang ganda ng mga Ano vlog pong pangalan ng channel? Mandaragat Explorer. Ayan mga kamandaragat, wala tayong laot ngayon dahil nga may buwan na. Kasi nga yung nilalaot namin na pangtanigi ay kailangan na dilim. Kapag may buwan, pahinga po yung ganitong palakaya. Kaya ngayon, maiba naman tayo. Kasi po, nung nakaraang linggo, may nabasa po ako na comment sa isang video ko na napansin daw po ni Idol Japper Sniper yung aming video. At sabi nga ay nabigyan niya itong pansin doon sa live ni Romsel TV. So ayun po, shout out po kay kay 150 Sac 21 TV. Siya po yung nag-comment doon sa video ko na yun nga napansin ni Idol Japper yung ating video. Kaya yun po, nung nalaman ko na nakita ni Idol Japper yung ating video, agad ko po itong hinanap dun sa live ni Romsel. So ayun nga, nakuha natin at pasensya ka na Idol Romsel, kumuha ako ng konting video clip dun sa live mo nung nakaraang live mo. So ayun, sana po dun sa mga kapanood nito, sana ma-share nyo para makaabot kay Idol Japper yung video na to. Kasi gagawa natin ng reaction video yung parang pagkamangha nila dun sa nahuli namin tanigi at din sa pag-shoutout na Idol sa channel natin. At ito na nga mga kamandaragat yung video na gagawa natin ng reaction. Galing po ito kay Romsel TV. Shoutout po kay Romsel TV. At present po dito sina Kawasalak at si Kapanalig, Louie TV. At nandito rin po si Kanuto TV. At nandito din siyempre si Idol Japper kasi sa kanya nanggaling yung shoutout. So ayun, play na natin. Idol. Ito yung mga dapat nagbabiral, oh. Tingnan mo kung gaano karaming huli ng tanigi, oh. Tapos, ito dapat ng million views. Saya kawawa. Nabigla si Romsel TV. Anda, biruin mo, Hindi natuloy yung sinasabi niya. 40,000 views lang, 6 days. Tapos, gano'n ang dami, ang ganda ng mga Ano vlog pong nila. pangalan ng channel? Mandaragat Explorer. Ilang kaya subscribers niyo? Baka marami na siguro mga Yun, no? subscribers, 15,000. Ayan ay Idol Japper Sniper. Sana ay matulungan mo kami na mag-million views yung mga video namin kasi hindi namin makuha yung maraming views kasi hindi kami sikat o siguro hindi pa kami masyadong nare-recommend ni Lulu YP. So ayan, kung papalarin kami sana mag-promote mo yung video namin o yung channel namin para magkaroon kami ng million views. Sana mapanood mo tayo Idol Japper. Hoy, shout out sa Mandaragat Explorer. Ang ganda ng Ayun, no? dami mo nila, oh. Shout po kay Mandaragat Explorer. Yung pinapanood po ni Idol Jeff yung channel mo ngayon. Tanigi. Samantalang tayo, maghapon, isang piraso lang. Yun, na-shoutout tayo ni Idol Japper at na-shoutout din tayo ni Romsel TV. Ayun, play ulit natin. Nagugutom ako, sarap kumain Yung yan. mga adventure talaga sa Panis. So ayun, tama po kayo, magdamag po yung huli namin na yun. At siguro kung dyan sa lugar ninyo ay ginagamitan nyo ng lambat, baka yung ganito karami o yung ganito karaming huli ng tanigi, magawa nyo din.
Grabe no. Siguro lambat ang gamit nila. Ano ka lambat ang tanigi? Yan, tsaka yung maraming gawin. Kung punakan natin. Gusto mo talagang maraming huli. Talagang sobrang dami. Ayan, Idol Japper, ang gamit po namin ay ano talaga, yung lambat. Ang brand ng lambat na gamit namin ay Turay at ang laki ng mata niya ay 3.5 at ang hilo nito ay 30. Yun po yung ginagamit namin. Yan po mismo yung gamit namin nung nakahuli kami ng ganyan karaming tanigi. Samantalang tayo maghapon isang piraso lang. So basic lang sa kanila ang panguhuli ng tanigi. Ang hinahanap nila ang tiyan mo. Oh, tingnan mo yung huli. Tingnan mo. Dami oh. Grabe oh. Ayun, maghang mga si Idol Japper, sana Idol, napasaya ka dun sa sa mga video namin na panguhuli ng tanigi. Pero sa tingin ko po dyan sa lugar ninyo, kung gagamit kayo ng ganitong lambat, siguro naman makakahuli din kayo ng ganito karami. Kasi sa tingin ko, napakadami din tanigi dyan sa inyo. Nanood din kami ng mga video ng nanguhuli dyan sa inyo ng tanigi. Kayo mismo nakapanood din ng panguhuli ninyo ng tanigi. Parang tingin ko pag lambat ang gagamitin dyan, parang makakarami din. Ayun, natin. Laki ng yung Ayan, kay ano ba to? Purong Maharlikano TV. mga Pinoy lang. Idol. Laki ng yung Ayan, kay ano ba to? Purong Maharlikano TV. mga Pinoy lang. Idol. Ayan, Idol Japper Sniper. Talagang Pinoy na Pinoy kami. Kasi taga rito lang kami sa Bicol. Taga dito kami sa Lower Omo, Naragay, Camarines Sur. Purong Pinoy. Taga Bicol kami pero Tagalog ang tagal namin dito. Kasi may lahi din kami Batanggenyo. So ayun, Pinoy talaga. Tayong Ito 15,000 in one night. 15,000 in one kay night. Pinoy from the Korea TV. Shout out. Shout out Kuya Roms at Idol Japper Sniper. Hello mga sovereign friends. Ingat. And po 15,000 in one night, yun po yung benta na isang gabi. Ayun po ay presyong mababa pa, pero kung medyo mataas, mas malaki pa po din yung kikitain sana namin. So yun po, nagpapasalamat po unang-una ko kay 150 sa 21 dahil sa kanya nalaman ko na napansin tayo na Idol Japper Sniper. At pangalawa, nagpapasalamat po tayo kay Romsil TV kasi siya yung naging daan na makita namin na napansin namin kay Idol Japper Sniper dahil dito sa live niya ni Romsil TV. At salamat din po sa shoutout ni Romsil TV at salamat din salamat din po lalong na kay Idol Japper Sniper. Sana Idol, pansin mo yung aming channel, masuportahan mo at kahit yung videos lang namin na nakarami kami ay mag-million views man lamang dahil sa tulong mo, masayang masaya na kami doon. At doon po sa mga kapanood nito, sana po maging way kayo para malaman ni Idol Japper Sniper na ginawa natin ng maikling reaction video, yung reaction nila, mapanood nila yung mga video namin. So ayan, thank you talaga kasi napakasarap talaga sa pakiramdam nung mapansin ka ng tao na pinapanood mo o yung idol mo. So napakasarap talaga sa pakiramdam nabigyan nila ng pansin. So ayun, sana makaabot itong video na to kay